Ayun, kung siniswerte ka nga naman. Nice. Ayun, may papaya, sakto. Paano ka kaya makukuha tong papaya na to? Wala naman akong dalang panungkit. Kung akyatin ko kaya? Ha? Kameraman, may panungkit ka ba dyan? Wala. Baka naman matumba. Kasalanan ko ba? Ano ba yan? Pati papaya, ayaw makisama sa akin. Maghanap pa kaya ako ng iba, yung kaya kong abutin. Si Bertong tigasin yun ah. Ano kayang ginagawa niya? Malapitan nga. Ayun, kung siniswerte ka nga naman. Nice. Huh? Hoy! Paring tigas! Anong ginagawa mo dyan? Wala pare. Tinitignan ko lang bunga ng papaya. Ha? Tinitignan pare? Eh, ano yung nahulog na papaya? Ha? Meron ba? Ikaw kasi ginulat mo ko. Yan tuloy, nasagi ng kamay ko. Pero hindi ko naman sinasadya. Hala ka pare. Lagot ka. Nagnanakaw ka ng papaya no? Nope. Hindi no? Bakit? May magagalit ba? Meron pare. Yung may-ari, baka magalit. Nagpaalam naman ako dito sa papaya. Eh, anong sabi ng puno pare? Niloloko mo ba ako pare? Ay, hindi pare. Ang sabi ko, aanhin mo yung papaya. Gusto kasi ng darling ko ng papaya. Ba't hindi ka nalang bumili? Gusto niya kasi yung bagong pitas daw. Ilalagay ba sa tinola pare? Ay naku pare, hindi! Saan niya gagamitin pare? Naglilihi ang asawa ko pare. Papaya ang gusto niyang kainin. Okay. Magiging tatay ka na pare! Congrats! Pare, tatay ka na! Pare! Tatay ka na! Hindi ako bingi pare. Ang lakas naman ng busis mo. Oopsie! Pasensya ka na pare! Masaya lang ako! Kaya naghahanap ako ng papaya. Dahil yun ang gusto ng darling ko. Ang swerte mo naman pare, magkakaanak ka na! Bakit ikaw pare? Wala ka ba bang anak? Wala pa kaming swerte ni Mrs. pare. Ganun ba pare? Oo pare, buti ka pa. Masusubukan mo nang mag-alaga ng baby mo. Ha? Ano? Ako? Magiging yaya? Tigasin yata ito. Sigurado ako. Pag nanganak yung dragon, baka banyo lang ang pahinga ko. Hindi naman sa ganun pare. Di ba? Takot sa'yo yung asawa mo. Oo pare, alam niya ang ugali ko. Kaya siya ang mag-aalaga sa anak namin. Talagang tigasin ang paring Berto ko. Wala ka talagang katulad pare. Talaga pare, sinabi mo pa. Sige pare, mauna na ako. Pupunta pa ako ng bayan. Yung papaya mo, baka makalimutan mo. Magalit pa sa'yo ang misis mo. Hindi mangyayari yun pare. Yung galit ko ang intindihin niya, hindi yung galit niya. Oo nga no pare. Sige pare, alis na ako. Sige pare. Naku Berto, muntikan ka na naman doon. Buti na lang nakalusot ka. Darling, yahoo! Nandito na ako! Nandiyan na yung asawa ko. Darling, yahoo! Nandito na ako! Darling,
ito na yung gusto mong papaya? Ha? Bakit? Hindi ba ito yung gusto mo, darling? Paano ko kakainin yan? Hindi naman hinog. Hindi mo naman kasi sinabi sa akin, darling. Kung yung berde o yung hinog na papaya. Di ba sinabi ko naman sa'yo? Isasawsaw ko sa suka? Hi, Berto. Nanggigigil ako sa'yo. Sana, hindi magmana sa'yo ang anak natin. Oo nga pala, darling. Pasensya ka na. Eh, yung saging, nasaan? Lagot. Nakalimutan ko palang bumili. Eh, yung saging ko na lang, darling. Ayaw mo ba? Ay, naku, Berto! Umalis ka na nga sa harapan ko! Baka kung ano pa magawa ko sa'yo! Huwag kang babalik dito, ha! Hanggat di mo dala yung pinapakuha ko sa'yo! Oo, darling.